Hello mga Pax! Magandang buhay and welcome to my channel. Ayan, kung nakikita naman po sa aking title, random vlog lamang po. Pasensya po, wala po akong muka. Wala muka! Wala po. Hindi po ako nakapag-intro kahapon kasi po sobrang busy na po. So itong vlog, itong random vlog po, itong random video po, sana magustuhan nyo. Birthday celebration nga pala ng aking pamangkin na Sere kami. Ano ka, Day? Ngarag ka na? Ano ba tong ano ko? Ano ba tong face mask ko? Para akong may biki. Hello nga pala, nasa Palawan nga pala ako. Kasama ko ang aking kapatid na si Ronnie. Ayan mga Bax, nasa bahay na po ako. Ayan, hindi na po ako nakapag-film doon sa sa public market kasi po ang daming tao. So ayan, dating gawin na naman kapag katapos mamalengke, ako ang magluluto. So ayan, gagawa pa ako ng maha blanca. So inalo-halo ko muna to, syempre kasi tumitigas siya. So ayan mga Bax, luto-luto time! So, ayan, ang niluluto ko po ngayon ay, syempre, nagtitula po ako ng isda para sa lunch namin. Dahil alas 12 na po ng oras na yan, hindi pa kami nakakain. At syempre, alam naman, galing kami sa palengke. Chucky ka, girl. So, ayan mga Bags, nagluto po ako ng kamuting kahoy. Ayan, paborito ko po ito ng kakamis. So, ayan, tinusok-tusok ko po siya. Tinitingnan ko kung malambot na. Kasi pag malambot na siya, luto na siya. Ano, luto? So, ayan, pasensya na po kayo sa aming takip. Nasira na po yung hawakan. So, ayan mga Bax, katatapos ko lang po yan magluto. At syempre, kapag may birthday sa amin, video okay time. Kasama ko pang aking mga kapatid. At syempre, banding time.
So ayan, maraming salamat mga bak sa panonood sa aking video. Ayan, pasensya na po kayo, hindi po maganda. Walang kwenta. Sabihin mo natin walang kwenta, pero hayaan nyo na po. Kasi hindi po talaga ako nakapag-prepare sa aking vlog. So ayan, maraming salamat po. Dito ko na po tatapusin ang vlog na ito. Maraming salamat po. And happy birthday to Rekami. Ayan, salamat po mga bags at hanggang sa muli po nating pagkikita. Ako ang inyong baglang waray na nagsasabi, ingat!